Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Beverly Layog. And for today's video guys, is hearing test ni baby ngayon guys. So, nasa tricycle na kami guys, papunta sa clinic kung saan ako nanganak guys. So, kaming dalawa lang guys, kasi hindi naman namin na kailangan ng kasama. So, Friday pala yan guys. Si Sanya, iniwan muna namin sa biyanan ko. Ayan. Ayan. Ang sarap pa rin ng tulog niya kahit naalog-alog siya guys sa tricycle. Grabe yung tricycle na yan. Alog talaga. Merong ibang tricycle hindi naman ganyan kaalog. Ayan. So guys, nandito na kami sa clinic. Ayan, binabalkonahan na muna siya ng BCG dyan guys. Dito rin siya guys, binakunahan ng BCG sa clinic. Kasama na sa bayad namin. Dahil wala pa yung magte-test ng sa hearing test ni baby. Ayan, kawawa ang baby pag nakikita mong tinutusukan sa braso. Buti na lang si baby guys, hindi masyadong iyakin. So ayan guys, nandiyan na yung magte-test ng hearing ni baby. Ayan, okay naman daw ang kabilang tenga niya. So ayan. Hi guys, welcome. Buti pumayag yung doktor na magpa-video. Siya pa yung umawak guys, naghilaw guys pa siya dyan. Yung mga nag-vlog na rin naman kami. Ayan. So, kabilang tenga na naman ang itetest ni Doc. Kung okay yung pandinig ni baby. Ang hirap maging vlogger. Ayan. Ang hirap maging vlogger na, inang vlogger. Ang ulirang inang vlogger. Nahirapan si Doc niyan guys kasi gising na si baby. Panay na yung ikot-ikot ng ulo niya. Siguro naiirita siya sa tenga niya. Kaya nahirapan yung doktor na kung okay ba yung niya, hearing niya. Gising na kasi siya, kaya medyo mahirapan tayo dito. Okay, nahirapan ako sa iyo, ha? Yan. Nandikot ka daw. Okay na siya. Normal po. Yan. Okay naman daw guys, normal naman daw yung pandinig. So, ang sabi ng doktor dyan, huwag daw kausapin ng baby talk. Kausapin daw ng straight na salita. Yan yung doktor guys, oh. Bait. So, ayan guys, pauwi na kami. Ganun lang kabilis. Ganun lang kabilis magpa-hearing test. So, ayan. Yung tricycle na yan guys, hindi na masyadong maalog. Yan, hindi katulad dun sa tricycle kanina sinakyan namin. Grabe, para kaming tatalsik na sa loob ng tricycle. Ayan, kalmado. Ayan. Sarap pa rin ang tulog ni baby kahit malog-alog yung tricycle. Ewan ko ba, ba't ganyan yung mga bata? Pag nasa biyahe, sarap ng tulog nila. Pag nasa bahay naman, ayaw matulog ng maayos. So guys, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa mga nanood. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo palagi sa aking mga video. Bye! Love you all. God bless. Ingat kayo palagi. Mwah!